everybody, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, mag-air fried po tayo ng talong. Kasi nakikrave ako sa lutong puki-puki. So, hindi ko alam kung alam nyo yun. But Ilocano knows. Ayan. So, air fried po natin to ng 15 minutes. So, depende po yan sa laki ng mga talong. Pero dahil ito ay maliliit, kaya 15 minutes lamang po. At sakto lang naman na naluto siya ng 15 minutes mga kapatid. Just make sure lang na talagang maluto po siya. Pero mas masarap po ito mga kapatid pagka inihaw talaga sa uling or sa gas. Pero dahil marami tayong gagawin at saka para less smell na rin po sa bahay, sa air fried na po natin siya iniluto. At saka para hindi natin siya kailangan bantayan, titignan na lang natin yan pag magtutot na yung air fryer mga kapatid. So after natin siyang balatan is atin po siyang himay-himayin at igigisa na po natin yung bawang, sibuyas, kamatis at saka asin, paminta at yung talong na hinimay-himay at inilalagay na po natin yan yung binatil na itlog mga kapatid. At kung gusto nyo magdagdag ng mga iba pang panlasa, yung panlasa, pwede po mga kapatid. For me, salt and pepper is okay. So thank you for watching. Bye-bye and God bless.